Good morning po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Amen. So, dako po tayo sa ating uh, uh, pag-aaral ngayong umaga at uh, tingnan natin kung uh, uh, mahahati natin to. Simple lang naman ang ating uh, lesson ngayong umaga at uh, kanya lang uh, maraming mga verses at marami tayong mga dapat na uh, uh, bigyang uh, linaw ano po. Ang uh, pamagat po ng ating uh, lesson ngayong umaga ay Doctrine of Eternal Salvation. Ano pa? Eternal Salvation sapagkat so, naniniwala tayo na ang kaligtasan can never be lost. Ano po? Kanya ang malaking katanungan is uh, how can a person be saved. So para uh, uh, mabigyan natin ng uh, linaw ang ating pag-aaralan ay uh, tayo ay uh, naglagay ng uh, uh, katanungan, uh, a launching question, how can a person be saved? I have here about uh, six points, simple lang naman, uh, pero uh, mga katanungan din, ano po, uh, to uh, uh, arouse uh, uh, curiosity, at uh, tayo ay magkaroon ng uh, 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 pa tamang pag-aaral sa Bible. All right. Now uh, ang unang tanong na dapat nating sagutin ngayong umaga is what is sin? Ano ba ang uh, kasalanan? Ano po? Now uh, makikita natin na Uh, kung bakit pinag-uusapan natin ang kaligtasan is because uh of sin. Kung walang kasalanan eh, di walang kaligtasan tayong uh, uh, pag-uusapan kasi walang uh, uh, kapahamakan. By the way, uh gusto ko pong maging uh, uh, maingat uh, sa ating pong lesson ngayon. Uh, so as not to uh, uh, attract Uh, any uh, violent reaction ano po pagka pinag-usapan natin ang kaligtasan wala pong pwedeng magdeklara o magsabi na ang isang particular na tao ay ligtas o hindi ligtas kung meron pong nakakaalam ng kaligtasan ay tayo mismo pero uh, ang kaligtasan po ay meron lamang uh, Uh, tanging paraan, at uh, yan ang nakasulat sa Bible. At uh, kanya makikita natin na kung tama ang paraan ng ating kaligtasan, ay masasabi natin na tayo ay ligtas personally. Sapagkat ang kaligtasan po ay dapat merong pinagbabatayan. Now, uh, bago po natin uh, pag-usapan kung paano ang isang tao ay maliligtas, eh pag-usapan muna natin ang dahilan kung bakit kinakailangan pag-usapan natin ang kaligtasan. Well, uh, sin is the cause. Kung bakit tayo nag-uusap ngayon ng eternal salvation ay sapagkat merong uh kasalanan. Pakibuksan po ninyo ang inyong Bible sa Genesis chapter 2 verse uh, 16 hanggang uh, uh, 17. Ang sabi sa Genesis chapter 2, verse 16 and 17, in the Garden of Eden, ay uh, uh, binigyan ng uh, uh, utos ng Panginoon, uh, si Adan. Ang sabi rito sa verse uh, 16, and the Lord God commanded man. So, uh, si Adan palang ang nandi dito wala pa si Eve ano pa And the Lord commanded the man who is that Adam saying of every tree of the garden thou mayest freely eat So sabi doon lahat daw ng puno na nasa hardin ay malaya nilang makakain thou may uh, uh, freely eat verse 17 but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it for in the day that thou eatest thereof thou shalt ano sabi ng panginoon surely die so makita natin uh, ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng uh, uh, kasalanan ay sapagkat nilabag ni adan o nilabag ng uh, a uh, unang mag-asawa ang kaisa-isang utos ng Panginoon na sabi ng Panginoon ay uh, uh, thou shalt not eat of uh, the fruit of uh, the knowledge of uh, the tree of uh, uh, the knowledge of good and evil for in the day uh, that thou eatest thereof thou shalt surely die Now, uh, sin brings death. At uh, makikita natin, yung sinasabi ng Panginoon doon na thou shalt surely die ay uh, uh, isang patunay na uh, uh, ang tao ay nakaranas ng uh, kamatayan. At uh, meron pong uh, uh, iba't ibang uri ng kamatayan sa uh, Bible. Uh, tingnan po ninyo sa Romans uh, chapter 6 and uh, verse uh, uh, 23. Romans chapter 6 and verse 23. Ang sabi sa Romans chapter 6 and verse 23, For the wages, ilan daw? Wages, plural. For the wages of sin is death. Bakit wages plural pagkatapos death singular? Sapagkat makikita natin mga kapatid, biblically, there are three kinds of death. At makikita natin sa ating uh, uh, outline ay uh, ang unang uh, nangyari uh, na nung sila ay lumabag sa utos ng Panginoon is that man uh, experience the physical death. Look at Romans chapter 5 and verse 12. Romans chapter 5 and verse 12. Sabi ng Bible, wherefore, so the word wherefore is a word of conclusion, but as by one man, sa so pamagitan ng isang tao, sin entered into the world. Sino yung tao na yon? na uh, sa pamagitan niya ay uh, uh, pumasok ang kasalanan sa buong sanlibutan. Sino 'yon? Si Adam. Ano? Sapagkat pagkataong uh, iutos ng Panginoon sa Galatians chapter 2 verse 16, siya pa lamang, wala pang, uh, uh, wala pa si Eve. Ano po? And death by sin Wherefore, as by one man sin entered into the world and what Death by sin. Paano po nakapasok ang kamatayan sa sanlibutan? Sa pamagitan ng kasalanan. Sapagkat so, sin brings death. And so death pass upon all men. For all have sinned. So makikita natin, ang unang naranasan ng tao ay kamatayan pisikal. To prove that to you, ay uh, uh, ang pinakamatandang tao na nabuhay sa buong mundo ay sino? Si Methuselah. Ilan taon si Methuselah nung siya ay mamatay? 969 years old. Si Abraham, uh, si Adam nung siya ay mamatay ay 930 years old. You may wonder bakit umabot ng 900 plus? ang mga tao noon. Eh ngayon, 80 lang. Ay nako, talagang uh, uh, medyo marami ng, ano, marami ng, uh, nararanasan. Pero ako, ang goal ko talaga ay umabot ako ng 101. Bakit? Sapagkat uh, meron kang isang milyon pagka nakaabot ka ng uh, 101 ang akin na lang no worry eh, may enjoy ko pa kaya yung isang milyon ko ano baka mamaya hindi na rin ano sa dami ng uh, uh, sakit ano so uh, uh makikita natin uh, patunay na kung hindi pumasok ang kasalanan walang kamatayan at ang tao mabubuhay ng magpakailan-kailan pa man ano po? Pero dahil sa pumasok ang kasalanan, eh, naranasan ng tao ang kamatayan pisikal. Unti-unti nang umiksi ang buhay ng tao ngayon. Alright. Hindi lamang physical death, kundi naranasan din natin yung tinatawag na spiritual death. Genesis chapter 3, verse uh, 22 to 24. Genesis chapter 3. Verses 22 to 24 Ano pong ibig sabihin naman ng spiritual death? Tingnan po ninyo ano uh, magkasala sila sa verse 22. And the Lord God said, behold, the man is become as hindi naging just uh, uh, then ano, kundi naging kagaya ng Diyos. Kagaya ng Diyos saan? Uh, as one of us to know good and evil. Kasi ang kinain nilang bunga ng punong kahoy is the three na na nagpapakilala ng good and evil. So God is true to His uh, uh, purpose na kapag kakinain nyo yun, malalaman nyo yung uh, uh, pagkakaiba ng good and evil. Bakit naman na uh, uh, upon eating nila naranasan yung... Uh, uh, Pagkakaiba o pagkaunawa sa pagkakaiba ng good and evil. Sapagkat so, they were innocent prior to uh, the eating of uh, the forbidden fruit. Kanya nga ang panahon noon ay uh, dispensation of innocence. Pag sinabing innocent, talagang hindi nila alam kung ano ang mabuti. Hindi rin naman nila alam kung ano ang masama. Talagang walang kaalam-alam ang um, pinakamagandang illustration niya na makikita natin sa panahon natin ngayon. Eh parang bagong uh, cellphone na bili, ano? Na talagang wala pang naka-input na anumang mga applications or program computer. So talagang kinakailangan nating lagyan ng mga operating software. So innocent na inosente talaga sila. Kanya nga Uh, uh, naranasan lang nila ang uh, pagka, uh, pagkaunawa between good and evil after they ate uh, uh, the forbidden tree. At sabi rito, And now, lest he put forth his hand, and take also of the tree of life, and eat, and live forever." Now, dito lang, sa talatang ito sa verse 22, may dalawang distinct na puno pala doon sa Garden of Eden. Yung uh, tree of uh, good and evil na yung bunga, nakainan na nila. Pero may isang puno pa na ang pangalan ay tree of life. Pero pag nakain nila yung bunga, sabi ng Bible, hindi mamamatay. Nakita niyo mga kapatid? kung ang tao hindi mamamatay pagkatapos nasa likas na kasalanan. Abay, napakamilisirable nun. Kanya sabi ng Panginoon, abay, Aba, e, i-restrict na natin sila. Huwag na silang makadakit pa doon sa tree of life. Kanya, nag nagkaroon ng, ano, ng physical na kamatayan at ito ang pinag-aaralan natin ngayon, yung spiritual na ka kamatayan. Ano bang ibig sabihin nun? Look at verse 23. Therefore, the Lord God sent him forth from the Garden of Eden. Anong ginawa ng Panginoon? Nung magkasala sila, sila ay pinalabas, pina, pinatalsik. Ano? They were ejected from the Garden of Eden. Therefore, the Lord God sent him forth from, palabas, the Garden of Eden, To till the ground from whence he was taken. Look at verse twenty four. So he drove out the men, they were ejected from the garden of Eden, and he placed at the east of the Garden of Eden Cherubims, a flaming sword which turned every way. Gaganong, gano, no? Uh, every way to keep. Uh, the way of the tree of life. So makikita natin hindi lang sila pinalabas pero they were denied access back into the garden of eden. Bakit? Kasi nandoon yung tree of life. Na kapag ka nakain nila yon, hindi sila mamamatay. Naunawaan niyo mga kapatid? Kanya makita natin uh, dito sa 22 hanggang 24. Ano ang pinipicture ng spiritual death? Physical death, naranasan nila sapagkat namatay na sila physical. Spiritual death ay sapagkat sila ay napahiwalay sa presensya ng Panginoon. Ang Garden of Eden is a place where God dwelt with men. Ibig sabihin, talagang magkasama ang Diyos. Ano kanya nga meron tayong inaawit na Uh, in the garden, ano? So, talagang kinakatagpo ng Panginoon uh, si Adan at uh, si Eva uh, sa garden. Kung hindi, eh bakit nakita ng Panginoon ang pangailangan ni Adam nung sinabi niya na, man, uh, it is not good for man to be alone. So, I will make him unhelpmeet Kung hindi sila nagpapanagpo, ano? So, makita natin, na talagang uh, uh, ang spiritual death ay naglalarawan na ang tao ngayon ay hiwalay na sa Panginoon. Now, hindi lamang physical death, hindi lamang spiritual death ang idinulot ng kasalanan, ang ikatlong idinulot ng kasalanan ay yung tinatawag na uh, eternal death which is yun ang pinag-aralan na basa natin kanina sa Romans chapter 6 and verse 23. Sabi na Bible, For the wages of sin is death. Death which is eternal death in a place called hell. Mga kapatid, kung pinag-uusapan natin ang langit, eh dapat kayong maniwala na kung may langit, eh meron pong impyerno. Sapagkat uh, ang langit naglalarawan ng kaligtasan, ang impyerno naglalarawan ng kapahamakan. O sino sa inyo ang gustong pumunta sa impyerno? Taas ang kamay. Sige na, taas yung kamay niyo kung gusto niyo pumunta sa impyerno. Wala, ako lang. Aba, siyempre kahit ako, hindi ko gustong pumunta sa uh, impyerno. Ano po? So, uh, Uh, yun ang makikita natin. So, point na letter B ay uh, sin is the cause. Letter A, sin brings death. Let's go to point uh, letter B. Sin is the cause. Sin brings death. Tanong, ano ba ang ibig sabihin ng death? Now, pagka Biblia ang pinag-usapan, pag sinabing death, death means separation. Paghiwalay. Ano Kaya makikita natin, kung uh, merong three kinds of death, ay meron ding three kinds of separation or three kinds of death. Death is separation. Now, uh, una, yung tinatawag na physical separation the separation of soul and our spirit from the body now makikita natin mga kapatid na sa old testament ay talagang ano lang po uh, dichotomous uh, yung soul at saka yung spirit are used interchangeably kanya spiritual side at saka yung body physical kanya dalawa lang po ano so spiritual at saka physical buksan niyo inyong bible sa job chapter 14 job chapter 14 hindi ko nalagay yung mga verses dyan, ano po uh, kasi kahapon ko lang ginawa yan uh, hindi ko plano talaga magturo ngayon ng ngayon. but uh, the lord led me uh, na yan ang pag-aralan natin, uh, to uh, temporarily uh, postpone yung ating pong uh, series of lesson on the mystery of Christ. Actually, makukunik naman natin ito. Look at uh, uh, Job chapter 14. Ano po ang sabi sa verse 10? Sabi sa verse 10, But man dieth. What is death? Death, is the cause sin brings death. Pag sinabing death sa Bible, ano ang ibig sabihin ng death? Separation. O, tingnan nyo sa verse 10. Man dieth, mamamatay daw ang tao, and wasted away. Ibig sabihin, mawawala na siya, wasted away. Ang sabi dito, ye, ano sabi dyan? Man Give it up, the ghost, soul, and spirit. Sapagkat sa New Testament lang naman, uh, from dichotomy to trichotomy. Si Paul lang ang nagturo na merong uh, spirit, soul, and body. Pero sa Old Testament, ay synonymous yung soul at saka spirit. Sabi doon, pag namatay daw ang tao, man, Give it up the ghost. Oh, Pero may tanong, where is he? Hihiwalay ang kaluluwa mula sa katawan. Sabi ng Bible, ang tanong, pasasaan siya? Sino yung siya? E di dito, sapagkat ang kaluluwa ang humiwalay sa katawan, e yung siya doon, e tumutukoy doon sa kaluluwa. Ibig sabihin, kung sino tayo, hindi yung kung ano yung laman. Hindi ko ano yung katawan. Kundi kung sino talaga tayo, yun yung ating kaluluwa. sa niya, makikita natin dyan. Look at uh, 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 same chapter, uh, Job chapter 14, uh, last verse. Ano yung uh, uh, last verse sa uh, Job uh, chapter uh, 14? Verse 22. O tingnan ninyo. Ano sabi diyan? But his flesh upon him. O ito sabi ng Bible. His flesh upon him. Meron daw laman na bumabalot sa kanya. Upon him. Sino yung him? Yung soul. Yung spirit. Sabi diyan, but his flesh upon him shall have pain. His soul where? within him shall mourn so merong nga uh, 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 sakit na mararamdaman physical pain pero yung kaluluwa will have what mourning ibig sabihin nito may ka, may uh, kapighatian sa kaluluwa kanya nga po makikita natin uh, bago natin talakayin yung second point ay... Uh, man is a tripart being. Ang sabi ng Panginoon, let us make man after our own image. Ano yung sinasabi doon na image ng Panginoon? Ang ibig bang sabihin, pag nakita natin si Pastor Joey, ganyan ang itsura ng Diyos? Hindi po. Ang ibig sabihin noon, kung paanong ang Diyos is a tripartite being. Pag sinabing tripartite being, may tatlong persona. Iisan Diyos, pero meron tatlong persona. Ano yon? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Now, kung tatanungin ninyo, Pastor, paano mo maipapaliwanag maipap na iisan Diyos tatlong persona? Eh, hindi po natin na uh, maipapaliwanag sapagkat yun po ang isa sa uh, misteryo ng Diyos na Uh, bagamat hindi natin may papaliwanag, dahil nasa Bible, e eh, paniniwalaan na lamang natin. So paano po inilalarawan yung pagiging tripartite being ng Diyos? Patungkol sa kasligtasan na pinag-uusapan natin ngayon, sino ang nagplano? Diyos Ama, God the Father. Sino ang gumanap ng plano para ang tao ay maligtas? Ang Panginoong Heso Kristo. At yung ginawa ng Panginoon sa Kristo, dalawan libon taon na ang nakakaraan. Hindi natin nasaksihan, nakasulat sa Bible. Pero paano natin nauunawaan sa pamagitan ng banal na Espiritu na nagpapaunawa sa atin ang salita ng Diyos? Kasi napag-aralan na natin sa 1 Corinthians chapter 2 na kung wala ang Espiritu ng Diyos, walang makakaunawa ng salita ng Diyos. Kaya ko hanggang sa puntong ito, nauunawaan niyo 'yung pinag-aaralan natin. Say aloud, amen. amen. So hindi kayo nag amen dahil sa sinabi ko. Dapat kanya kayo nag-amen sapagkat talagang nauunawaan niyo. Dahil kung nauunawaan niyo, hindi na po 'yan sa galing ng nagtuturo, dahil po 'yan sa gawa ng banal na espiritu. Kanya nga pag sinabing ang Bible ay salita ng Diyos, walang iniwan yan sa salitang Ilocano. Pag ikaw ay hindi Ilocano, hindi mo maiintindihan. Yeah? So ito ay salita ng Diyos. Diyos ka ba? Hindi. hindi. Tao tayo. Pero paano natin maiintindihan ang salita ng Diyos? Sa pamagitan ng Diyos sa persona ng banal na Espiritu. Kaya ko pag-aaralan natin ang uh, ministry of the Holy Spirit ay eh, isa sa ginagawa ng banal na espiritu ay yung tinatawag na illuminating uh, uh, power of the Holy Spirit. Ibig sabihin, siya ang nagbibigay ng pagkaunawa para maintindihan natin ang salita ng Diyos. Hindi ka na po ng nakalambalika niyan na pag-aralan natin sa 1 Corinthians chapter 2. All right. So ano yung uh, unang uh, uh, separation If that is separation, I physical separation. The separation of our soul from our body. So idi-distinguish natin kung paanong ang Diyos ay tripartite being, tayo ay meron ding uh, spirit, soul and body. Saan niyo makikita 'yon? I think it's in 1 Thessalonians chapter 5 and verse 23. O, tingnan natin. 1 uh, Thessalonians uh, chapter 5 and verse uh, 23. Kaya sabi ko sa inyo, sa Old Testament ay dichotomous uh, spirit at saka uh, body lang pero dito sa New Testament ay si Apostle Paul ang nagturo na ngayon ay trichotomous tayo. Sapagkat uh, uh, ang Israel sa Deuteronomy chapter 6 na, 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 ay nagsimula sa monotheism. Iisa lang ang Diyos at merong iisang persona. Are you with me? Kanya uh, uh, later on sa New Testament ay itinuturo na na ah, uh, ah, uh, ang Diyos ay uh, mayroon tatlong persona. Look at uh, 1 Thessalonians chapter 5 and verse 23. And the very God of peace sanctify you holy. Ibig sabihin yung kabuuan natin. I pray God your whole what? Spirit, soul, uh, is whole spirit and soul and body merong uh, nag- uh, uh, conjunction na nagpap naghihiwalay uh, sa spirit at sa soul. Magkaiba 'yon, ano? At saka iba yung spirit and soul and body. Sabi doon, your whole, yung kabuuan. Pero meron tayong spirit and soul and body. Sabi diyan, be preserved blameless unto the coming of the Lord Jesus Christ. Bakit kinakailangan i-preserve blameless? Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, ang nagpe-preserve ng ating kaligtasan ay walang iba kundi ang Diyos mismo. I-preserve niya ang ating whole spirit, soul, and body blameless unto the coming of the Lord Jesus Christ. Bakit? Sapagkat kung hindi sa pamagitan ng kaligtasan na ginawa ng Panginoong so Kristo, hindi pwedeng magsasama yan. Kasi ano sabi doon sa John chapter 14? Sabi ng Bible, mamamatay ang tao at kanyang uh, uh, he will give up the ghost and ang question is where is he? Hihiwalay ang kaluluwa. At sabi ng Bible, ang katawan will have pain but the soul within him shall mourn. So magkaiba. Bakit dito magkakasama pagkatapos doon sa Job, magkakahiwalay. Naunawaan niyo mga kapatid? Kanya dapat nating makita ang pagkakaiba uh, uh, between the Old Testament at saka yung tinatawag natin na uh, New Testament. So uh, meron tayong spirit, soul, and body. Ano ba yung spirit? A spirit is the God consciousness of men. Because God is a spirit, sabi ng Bible sa John chapter 8, God is looking for true worshipers who will worship Him in what? A spirit and in truth. Kanya makita natin, yung Espiritu natin is the God consciousness of men. Yan ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Without the Holy, without the Spirit, uh, ang tao ay walang ugnayan sa Diyos. Kanya nga nagkasala si Eva, uh, si Adan, ay ang sabi ng Bible, pumasok ang kasalanan at naka-experience ang tao ng kamatayan. Kamatayan pisikal at kamatayan is spiritual. Anong ibig sabihin ng death? Separation. Hiwalay ang kaluluwa sa Diyos. Kanya makikita natin ang tao na uh, hindi ligtas ay meron siyang body, soul, spirit pero makikita natin yung spirit hiwalay kasi patay spiritual. Pero siya buhay sapagkat meron siyang soul and body. Ano ba yung soul? If the spirit is the God consciousness of man, the soul is the self consciousness of man. Ibig sabihin, kung sino talaga si Joey, Pastor Joey Reyes, eh yun yung kaluluwa. No niyo mga kapatid. Kanya, makikita natin, the soul is the self-consciousness of man, while the body is the world consciousness of man. Bakit po? Without the body, si Pastor Joey, invisible. Sapagkat ang katawan, a e vessel. Without the body, invisible ako. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya ang sabi doon sa, John, uh, sa Job chapter 14, Man dies and what? Give up the ghost. Hihiwalay ang kaluluwa mula sa katawan. Ang tanong, pasasaan siya. Kanya, tingnan nyo, may mga tao na hindi mo naman sinasaktan, nagsalita ka ng masakit na pananalita. Ano sinasabi niya? Ang sakit mo namang magsalita. Sinampal mo ba? Hindi. Pero bakit sinasabing ang sakit mo magsalita? Ang karugtong noon, sinaktan mo ang kalooban ko. E eh, tama, in a way. Sapagkat ang nasaktan, hindi yung laman kung hindi yung kaluluwa, kung sino talaga yung tao na nasa loob ng katawan. Naunamaan niyo mga kapatid. Kanya pag umalis na yung kaluluwa, maiiwan yung katawan, aba eh kahit anong gawin mo sa, sa bangkay, wala nang gagawin yon, Kasi wala na yung nakatira doon. Bigyan ko kayo ng illustration. Ang isang bahay na hindi tinitirahan, ano nangyayari? Nabubulok. Kanya tayo pag namatay, sabi doon sa John chapter 14, hihiwalay ang kaluluwa and wasted away. Mabubulok. Kanya ang Bible hindi nagkakamali. Naintindihan niyo mga kapatid? Alright. So meron physical separation. The separation of soul and spirit from the body. Hindi lang yan. Meron tinatawag na Spiritual separation. Pag sinabing spiritual separation, yung physical separation of soul and spirit from the body, pero yung spiritual se separation is the separation of soul and spirit from God. God is holy at ang tao nagkasala, hindi pwedeng magsama ang taong makasalanan at ang Diyos na banal kanya hiwalay sila. Yan ang kabayaran ng kasalanan, spiritual separation. Kanya ang tanong ko kanina, sino ang gustong pumunta sa impyerno? Wala. Pero ang lahat ng taong makasalanan, kung hindi ligtas, ay pupunta sa impyerno. Kanya pinag-uusapan natin ang kaligtasan. Paano natin makakamtan? Kasi kung ayaw mong pumunta sa impyerno, ay ayaw din ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit si Kristo namatay sa krus ng Kalbaryo. Sapagat ayaw niya na ang sino man ay mapahamak. Yun ang ikatlong uh, uh, tinatawag na pahat uh, patutunguhan ng tao pag namatay. Yun tinatawag na eternal separation. Pag sinabing eternal separation, ito yung uh, uh, paghiwalay ng kaluluwa hindi lamang mula sa uh, ating katawan kun, uh, mula sa presensya ng Diyos ay uh, patungkol sa eternal uh, uh, separation in a place called hell. So, uh, ang unang tanong natin, what is sin? May physical separation, may spiritual separation, merong eternal separation. Yan yung tinatawag na Is spiritual condemnation to hell. Alright? Buksan po ninyo ang inyong Bible sa John chapter 3 and verse 16. Siguro naman, pamilyar kayo dito, ano? Hindi nyo lang napapansin siguro nung mga una. Ano sabi sa John chapter 3 and verse 16? Sabi rito, John chapter 3 verse 16, For God, So, yung so dyan, ganun talaga yon So, kasi yung so na yon hindi natin kayang uh, sukatin yon Bakit kinakailangan na ibigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak para sa ating kaligtasan? Naniniwala ba kayo na makapangyarihan ng Diyos? Amen. Oo. Pwedeng sa pitik ng kamay ng Diyos, sabihin niya, lahat ng taong makasalanan, mapatawad at maligtas. Pwede ba mangyari yon Pwede, bakit hindi niya ginawa? Bakit kinakailangan pa niyang isugo at ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak para mamatay sa krus ng Kalbaryo? Yun nga ang hindi natin maunawaan. For God so love. Alam natin na mahal tayo ng Diyos. Pero yung so ay hindi natin kayang ipaliwanag para tayo maligtas, ang Diyos kinakailangan magkatawang tao at mamatay sa krus ng Kalbaryo. Ano sabi diyan? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Pakinggan niyo ito mga kapatid. That whosoever believeth in Him should not perish. Not perish. Saan kaya yung uh, uh, perish na yon? Saan kaya yung condemnation na yun na tinutukoy ng Bible? Hell. Alright? Sabi ng Bible, should not perish, but have everlasting life. Kanya, it, physical separation, spiritual separation, and spiritual condemnation. Kanya nga, pagka sinabing, eternal condemnation, kasi ang kabaliktaran ng eternal condemnation ay everlasting life. O, bukasan niyo ulit sa John 6, uh, 23. Paulit-ulit lang tayo. Romans 6:23. Romans 6:23. 23. Ano sabi diyan? For the wages of sin is what? Death. Anong kabaliktaran? The complete opposite. But the gift of God is what? eternal life through Jesus Christ our Lord. Kanya, makikita natin, yung gift of God is eternal life. Kanya, yung death nakabayaran ng kasalanan, eternal death din yon. Hindi lamang physical death ang tinutukoy doon. Kaya pinag-aralan natin kanina, the three kinds of death, death is separation. Kanya, kung there are three kinds of death, there are three kinds of separation as well. Naunawaan niyo mga kapatid, sapagkat ang death pagka Bible ang pinag-usapan natin, ang ibig sabihin, separation. Maliwanag po ba? Alright. What is our second question sa ating outline? Hindi lamang what is sin, kundi pag pinag-aralan natin ang kaligtasan, ay dadako tayo sa pangalawang tanong. What is grace? Bakit po? Sapagkat ang grace ang uh, uh, katugunan sa kasalanan ng tao. Sin is the cause. Second point, grace is the answer. Ang tao nagkasala, napahiwalay sa Diyos para mapanumbalik sa Diyos ano ang kailangan gawin o ano ang uh, uh, gagawin ng Diyos kinakailangan niyang ibigay o ibuhos ang kanyang biyaya sa tao. Buksan po ninyo ang Ephesians chapter 1 and verse uh, 13. Ephesians uh, chapter 1 and verse uh, 13. Galatians, Ephesians 1, 13 and 14. Ano sabi rito? In whom... Sino yung whom dyan? Ang Panginoong Yesu Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, tayo ay sumampalataya. In whom you also trusted. Tingnan po ninyo yung form of the verb. Trusted. Past tense. Kanya makikita natin, yung pananampalataya ay dapat na maganap. Ano po? Ano sabi diyan? Kailan naganap yung pananampalataya? After you heard. Again past tense na naman. So, after you heard what? The word, the word of truth. Ano yung word of truth? Guhitan niyo yung word of truth. Dinefine ko ano yung word of truth. Diyan din sa verse na yan. The gospel of your salvation. What is gospel? The gospel is the good news. Magandang balita na nakapagliligtas. The gospel of your salvation. Maraming good news, pero hindi lahat ng good news nakapagliligtas. Ang sinasabi rito, yung napakinggan nating katotohanan ay mabuting balita na sa atin ay nagligtas. So sabi diyan, in whom after that, After that you heard the word of truth, ano sabi doon? You believed. Again, notice the form of the verb, past tense. You believed, sumampalataya. At nung ikaw ay sumampalataya, ano sabi doon? You were sealed with the Holy Spirit of promise. Again, past tense. So, talagang ako uh, kung idadramatize natin yan, is, is, slow motion natin, sabi ng Bible, mayroong preaching, ano yung preaching? Preaching of the gospel of our salvation, the word of truth. Nung napakinggan mo yon, ikaw ay sumampalataya. At nung ikaw ay sumampalataya, sabi ng Bible, eh, tsaka ka naman sinelyuhan ng banal na espiritu. Ibig sabihin, yung selyo ng banal espiritu, ang banal na espiritu nanahan sa atin. Hanggang kailan man ang banal na espiritu sa atin? Tingnan niyo sa verse 13, ah uh, verse 14. Verse 14. Which is the earnest yung uh, garantiya ng ano ng ating inheritance until when the redemption of the purchased possession unto the praise of God. Hanggang sa tayo ay kunin ng Panginoon. By the way, there are two ways para tayo makapasok sa ating inheritance. Sabi ng Bible, the earnest of our inheritance. Ang inheritance natin nasa langit. Ano sabi dyan? Until the day of redemption. Pag sinabi kasing redemption, binili. Okay? Purchase, possession. Pag sinabing purchase, pag tayo ay binili, binili tayo ng Diyos, sino nagmemeari sa atin? Ang Diyos. Kanya meron siyang karapatan na tayo ay kunin. Kung nasaan ang Diyos, eh do doon tayo. Sabi ng Bible until the redemption of purchase possession. Kailan tayo kukunin ng Diyos? Two ways by me, by way of physical death. Kanya nga ano sabi ni Apostle Paul, for me to live uh, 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 for me uh, to live is Christ and to die is gain to be present in the body is to be absent from the Lord. Are you with me? Habang tayo ay nasa laman pa, eh tayo ay wala pa sa Panginoon. Pero pag tayo matay, to be absent from this body is to be what? Present with the Lord. Kanya nga, ang mana ng palataya, mayroong katiyakan ng kaligtasan. Grace is the answer. Kanya nga, balik tayo sa Ephesians 1.13. Ephesians 1.13, ang sabi diyan, In whom you also trusted after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom after that you believe you were sealed with the Holy Spirit of promise. Kanya ang order na salvation, mga kapatid, ay salvation. Believe, uh, ano, uh, hearing, Believe. believing, and then sealing. Alright? So, hindi tayo sumampalataya kung hindi natin napakinggan ang salita ng Diyos. Sa so, sabi atasabi ng Bible, so then, faith cometh by hearing. Hearing what? Hearing of the Word of God. Romans chapter 10 and verse 13 or 17. Romans chapter 10, uh, verse uh, 13 or 17 ba yun? Ano sabi diyan? Romans chapter 10, verse uh, uh, 17. Ano sabi diyan? So then faith, yung pananampalataya, cometh by hearing Hearing by the word of God. So far, kinokontradict ba ng Ephesians 1.13 ang Romans chapter 10 verse 17? Hindi. Kinokomplement nga nga ano mga kapatid. Kanya, sabi ng Bible, hearing, believing, and then, sealing. Alright. So, uh, dako tayo doon sa ating outline. So, uh, grace, is the answer to man's problem. What is the problem of man? Sin. Sin is the cause. Grace is the answer. Point letter A. Grace is unmerited favor from God. Pag sinabing unmerited favor from God, it is a gift. Kanya pag sinabing grace, synonymous, sa word na gift. Grace is what? Gift. Gift is grace. Sinanimus po yun. Kaya tingnan ninyo, Romans chapter 3, verse 24. You may copy it, pero uh, uh, mas maganda na uh, maliwanag sa inyo mapakinggan sapagkat pwede ko namang ibigay sa inyo yung complete outline. Ang mahalaga ay uh, maintindihan muna natin. Romans chapter 3 uh, uh, and verse uh, 24. Ano sabi sa Romans chapter 3 and verse uh, 24? Being justified freely. Kanya ang gift ay libre. Sabi dyan, Being justified, pag sinabing justified, inaring ganap Anong ibig sabihin ng justified? Justification. Just as if I sinned not. Kanya nga makita natin, ano ang nagdala sa atin para tayo mapahiwalay sa Diyos at para tayo mapahamak? Kasalanan. Kanya ang, ang solusyon, mapawi ang kasalanan. Ano ang tawag sa uh, pag-aalis ng ating kasalanan? Justification paano ang justification? It was done by God freely. Freely by His grace. Through the redemption. Say the word. Redemption. redemption. The redemption that is in Christ Jesus. Kanya nga makikita natin, walang kaligtasan nang hiwalay kay Kristo sapagkat si Kristo lang ang tagapagligtas. Amen. Amen. Wala sa relihiyon kahit na ano pa ang relihiyon, iba't iba ang pangalan sa iba't ibang uh, uh, bansa, pero makikita natin walang relihiyon na makapagliligtas sapagkat ang sabi ng Bible, ang justification na libre ay biyaya ng Diyos sa pamagitan ng pagliligtas o kaligtasan na nakay na kanino? Na kay Kristo. Wala sa relihiyon, wala rin sa atin. Kasi kung tayo ang may kakayanan na magligtas sa ating sarili, e eh bakit sinabing redemption that is in Christ Jesus? Yeah? So nakita niyo mga kapatid, ang kaligtasan ay nakay Kristo. Look at uh, uh, verse 25. Ano sabi sa verse 25? Romans chapter 3. Whom God hath set forth to be a what? Propitiation. Yung salitang propiti uh, propitiation ay uh, ito ang nagpalubag loob sa Diyos. Ano ang nangyari? nung ang tao makasalan, nagkasala, nahulog sa kasalan, naggalit ang Diyos. Galit ang Diyos sa kasalanan. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya nga magrebelde ang uh, ang ang uh, angel uh, anghel sa leadership, sa magitan ng leadership ni Lucifer. One third of the heavenly host na sumama at na-impluensyahan ni uh, uh, Lucifer were cast from heaven kung paanong si Adam at saka si Eve were cast out from the Garden of Eden, si Lucifer and one third of the heavenly host, when they rebelled to God, cast off from heaven. Bakit? Galit ang Diyos sa kasalanan eh. Kanya ang sabi ng Bible, yung nagpalubag loob sa galit ng Diyos, eh sabi ng Bible, through faith in the blood of Christ. Through faith in His, yung His dyan, kay Kristo. Alright? Through faith in His. Yung pananampalataya natin sa kamatayan ni Kristo. Kasi pagka pinag-usapan natin ang pagkabuhos ng dugo ng Panunso Kristo, paano mabubuhos kung hindi mo papatayin? Ha? Kanya nga, si Kristo namatay at anong ginagawa sa patay? Inililibing. Okay? Sabi ng Bible, three days and three nights, He was in the heart of the earth. And after that, sabi ng Bible, He rose again from the grave. Resurrection. Death, burial, and resurrection. Kanya, pag pinag-usapan natin ang kanyang pagkamatay o yung, yung kanyang dugo, eh, eh, complete package po yun. Death, burial, and resurrection. Bakit kinakailangan na siya ay uh, maging propitiation through faith in His blood. Sabi diyan, to declare His righteousness. righteousness. Kaninong righteousness? Kay Kristo. His righteousness for what purpose? For the remission of sins. Yes. Kanya nga makita natin mga kapatid, my sin for His righteousness. His righteousness for my sin. Naunawaan niyo mga kapatid, yan ang sanasabi sa Bible, oh, to declare His righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. Ang tanong, ngayon ba may kasalanan? Marami bang nagkakasala ngayon? Galit ang Diyos sa kasalanan, di ba? Pinalayas niya si Adan, si Adan at si Eva sa Garden of Eden pinalayas niya sa langit si Lucifer and one-third of the heavenly host. Tanong, bakit hindi namamatay ang lahat ng tao sa ngayon? Ayan ang sagot, oh. Through the forbearance of God. Nagtitiis, nag, nagpipigil ang Panginoon. Are you with me? Kasi nga, kung hindi niya pipigilan ang sarili niya, makinig kayo mga kapatid, ano ang kabayaran ng kasalanan? lahat tayo patay. Naintindihan niyo? Pero through the forbearance of God, may tamang panahon na sinugo niya ang kanyang bugtong na anak mamatay sa krus ng Kalbaryo. Look at verse 26. Ano sabi sa verse 26? Romans 3.26. To declare I say, at this time, His what? His righteousness that Christ might be what? Just and the justifier of him which which believeth in whom? Kaya yan ang kaligtasan. Yan ang biyaya. So makikita natin, grace is unmerited favor from God. Look at uh, chapter 4, Romans chapter 4 and verse 4 Romans chapter uh 4 uh, and verse 4. Ano sabi niya diyan? Now to him that worketh is the reward not reckon of grace. Pag ikaw daw ay gumawa, pag ikaw daw ay nagpagal and eh, not reckon of grace. Ano ba ang uh, answer or solution to man's problem which is sin? grace. Kanya nga makikita natin, to him that worketh is the reward, not reckon of grace, but of death. So, kung ikaw ay nagpapagal, eh, hindi yan, ano, hindi yan grace, hindi yan gift. Ano tawag dyan? Reward. Alright. So, bigyan kita ng Uh, isang example. Halimbawa, sinabi ko, Ivan, tayo ka rito, Ivan. Alright. Sinabi ko kay Ivan, Ivan, regalo ko para sa'yo. Alright. Pag sinabi kong regalo ko para sa'yo, ang sasabihin ko ay, walisan mo muna itong buong auditorium. Regalo ba yon? Hindi. Ang tawag doon, reward. Kasi, meron kang ginawa that worketh. Sabi na Bible. So, pag sinabi ko naman na, regalo ko to sa iyo, 15 pesos lang. Aba, mura na to sa so 15 pesos. Okay? Kahit nagulago na nito. Pagka binigyan mo ako ng 15 pesos, regalo ba yon? Hindi na. Bili na yon. Sabi ng Bible, reward not reckon of grace. Ano sabi sa verse 5? Sabi sa verse 5 ay ito. Verse 5. Sandali lang, sandali lang. Tiyakala muna. Sabi diyan, But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly, ano sabi diyan? his faith is counted for righteousness. To him that worketh not, but believeth on him, on Christ, that justifieth the ungodly, his what? Faith. Works. No. His what? Faith is counted for righteousness. Pag sinabi ko na, Ivan, regalo ko para sa'yo. Kinakailangan bang magmakaawa ka pa dahil ito'y regalo? Sige na, Pastor, kailangan, kailangan ko talaga yung Bible. Bigay mo na sa akin yan. Please! Mag nagmamakaawa ka. Ganun ba ang regalo? Meron pa kayong tatanggapin regalo ngayong magpapasko na ipagpapa uh, na inyo pang uh, uh, uh pagmamakaawaan para makamtan. Pag di ba, ibinibigay lang yon Libre, wala kang anumang gagawin. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya nga, hindi tayo kinakailangang magmakaawa sa Diyos para tayo maligtas. Bakit? Kasi hindi pa tayo ipinapanganak 2,000 years ago, nung si Kristo mamatay saan? Sa krus ng Kalbaryo. Hindi ka pa ipinapanganak, wala ka pa nagagawang kasalanan, inadres na ng Panginoon ang kasalanan mo. Ano na lang ang dapat mong gawin? Paniwalaan mo na ginawa ni Kristo. Kasi kung hindi ka maniniwala na ginawa ni Kristo, maraming paraan kang gagawin magre ka, gagawa ka ng maraming bagay, at nasabi na Bible, hanggang sa akalain mo na dahil sa ginawa mo yon, eh meron kang tatanggapin mula sa Panginoon. Sa kaligtasan, hindi po tama yun. Naunawaan natin mga kapatid. So thank you very much, uh, uh, Brother Ivan. So makita natin, uh, Titus chapter 3, verses 5 to 7. Titus chapter 3 verses 5 to 7 Ano ang makikita natin sa Titus chapter 3 verses 5 to 7 Ano sabi sa Titus chapter 3 verses 5 to 7 Not by works of righteousness, not by works of righteousness which we have done. Hindi sa pamagitan ng anumang gawang mabuti na ating nagawa. Kundi, ano sabi ng Bible? But according to His mercy, He what? Saving. Saved us. Hindi maliligtas. Iniligtas ang biyaya ng Diyos ay nagligtas sa atin. Sa paanong paraan? By the washing of regeneration and the renewing of the Holy Ghost. Kanya nga yung binasa natin kanina sa Ephesians chapter 1 verse 13. Hearing, believing, and sealing. Nung tayo ay panahanan ng banal na Espiritu, nagsimula na tayo ay nakatanggap ng regeneration. Are you with me? Tati tayong makasalanan, kinakailangan na tayo ay i-regenerate. Kanya nga yung regeneration galing sa salitang gene. Ano ba yung gene? Gene is a hereditary unit of life. Nung tumanggap tayo ng banal na espiritu, sabi ng Bible, na inherit din natin the nature of God. Bakit? Sapagkat si Kristo is the firstborn among many brethren. Naunawaan natin mga kapatid, nakamta natin nung sumampalataya tayo at nasa atin ang banal na Espiritu, which He shed on us abundantly through whom? Jesus Christ, our Savior that being justified by His grace. grace, we should be made heirs according to the hope of what? Yes. Kanya lahat tayo, dahil sumampalataya kay Kristo, may pag-aso ng buhay na walang hanggan. Naunawa niyo mga kapatid? So, grace is unmerited favor from God. It is a gift. Letter B. Grace is what God extends to sinful man. Ano ang uh, dahilan? Bakit pinag-uusapan natin ang kaligtasan? Sin is the cause. Grace is the answer. Wala na tayo magagawa sa ating kasalanan. Namanan na natin yon sa pamagitan ng uh, pagkakasala ni Adan. So, anong ginawa ng Diyos? He extended to us His grace. 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Moreover, brethren, so ang kinakausap ni Apostle Paul, mga mananampalataya, nililiwanag niya ang kaligtasan. Moreover, brethren, I declare unto you what? The gospel. Ano yung gospel? Sabi niya dyan, which I preach unto you. Ang kinakausap, mga mano ng palataya sa Korinto. Sino ang nag-preach sa kanila? Si Apostle Paul. Sabi ni Apostle Paul, I preach unto you the gospel which you have received dahil narinig ninyo and in you stand. Dahil narinig ninyo, sinampalatayanan ninyo. Look at verse 2. By which you also are saved. Kanya, the gospel of our salvation. First, uh, Ephesians chapter 1 and verse 13. Sabi diyan, if you keep in memory what I preach unto you. Ano daw ang dapat tandaan? Which you keep in memory what? What I preach unto you. Kasi sabi niya sa Ephesians 1:13, you heard, you believe and you were sealed. Ano yung dapat na matandaan? Hindi yung panalangin na iyong sinabayan. Hindi yung a uh, araw na ikaw ay nagmakaawa sapagkat nasabi ko nga sa iyo, hindi ka kinakailang magmakaawa sa, kasala, sa kaligtasan sapagkat ito'y ibinibigay ni Kristo ng libre. Naunawaan niyo mga kapatid, ano yun dapat na i-retain natin sa ating isipan? If you keep in memory what I preach unto you, unless you believe in vain. So sabi ni Apostle Paul, ang dapat niyong tandaan, eh kung ano yung ipinangaral ko sa inyo. Sapagkat so, kung hindi niyo natatandaan yung ipinangaral ko sa inyo, eh sumamparataya kayo ng walang kabuluhan. Ano ba ang pinangaral ni Apostle Paul? 3 and 4. Ano sabi niya diyan? Verse 3. Verse 3. Ano sabi diyan? For I delivered unto you first of all that which I also receive. Ano yung ipinrich doon ni Apostle Paul na tinanggap nila, na pinanampalatayanan nila, sabi ni Apostle Paul, na akin din namang tinanggap. Ano yung tinanggap ni Apostle Paul? How that Christ died. Died, died for what? For our sins. sins. Ano sabi ka natin kanina, first point natin, what is the cause? Sin. What is the answer? Grace. Christ died for our sins. Naunawaan niyo mga kapatid? That is grace. According to the scriptures. Ay, ang dami na natin is scripture na pinabasa kanina. Nagpapatunay na biyaya ng Diyos ang kaligtasan. Look at verse 4. Sabi diyan, And that he was buried and what? Rose again That third day, according to the Scripture. So, ano dapat nating panawalaan? Yung ipinangaral ni Apostle Paul. Ano yung ipinangaral niya? Na si Kristo na matay para sa ating kasalanan. Bakit kinakalama matay ni Kristo sa ating kasalanan? Kasi kung hindi niya gagawin, mamamatay tayong lahat. Physical, spiritual, and eternal condemnation. Naunawaan niyo mga kapatid? kanya yung biyaya niya ang sa atin ay nagligtas. Look at Romans 3:22. Uh, 22. Romans chapter 3 verse 22. Even the righteousness of God. Ano ba ang uh, dapat magpalit? Yung kasalanan natin with the righteousness of God. Kasi kung hindi mapapalitan ng righteousness of God ang ating kasalanan, mamamatay tayo under condemnation. Unawaan niyo mga kapatid? Sabi diyan, even the righteousness of God na nasa atin, which is by faith of Jesus Christ. Pakibilugan niyo sa inyong Bible mga kapatid, yung preposition na of. Bilugan niyo i-highlight ninyo, papaliwanag ko bakit uh, of Jesus Christ. Faith of Jesus Christ. Sabi ng Bible, the righteousness of God, which is, kung babasahin nyo yan, buo by faith of Jesus Christ. Unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Difference between the Jews and the Gentiles. Now, balik tayo sa John chapter 3 and verse 16. Mga kapatid, ito po, simple, simple lang. Baka mamiss natin. Ano sabi rito? John chapter 3 and verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever, pakibilogan niyo salita, believeth, o bilogan niyo mga kapatid, mahalaga yan, whosoever believeth in Him, should not perish, but what? Have everlasting life. Paano mo tatanggapin ang buhay na wala hanggan? Kung ikaw ay sasampalataya. Look at verse 17. Verse 17. For God sent not, hindi ito ang dahilan, bakit sinugunan Diyos ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoon sa Kristo, into the world? Not to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Bakit naparito si Kristo? Hindi para hatulan ang salibutan, kundi ang salibutan ay ano? Maligtas. Look at verse 18. Paano maliligtas? Verse 18. He that believeth, o bilugan ninyo, he that believeth on him, on Christ, is not condemned, but he that believeth not, o bilugan nyo yun, believeth not, kabaliktara ng believeth on him, but he that believeth not is what? Condemned already. Bakit condemned already? Because he had not believe. Bilugan niya yung salitang believe. In the name of the only begotten Son of God. Now notice verse 36. Verse 36. John 3, verse 36. Ano sabi diyan? He that believeth, o bilugan niyo, believeth on the Son, hath what? Everlasting life. And he that believeth not, o bilugan nyo, kabalik tara ng believeth, believeth not the Son, shall not see life, but the wrath of God. Bakit may propitiation? Kasi galit ang Diyos sa kasalanan. Hinatulan niya ang buong salibutan dahilan ng kasalanan. But the wrath of God abided on him. Mabubuhay ka ba kung galit ang Diyos sa iyo? Meron bang nanalo sa Diyos? Wala po. Kanya, lahat ng mga nabasa natin, 3.16, 18, 33, ano ang makapagliligtas sa tao? Yung kanyang pananampalataya kay Kristo. At ano ang magdadala sa kanya sa impyerno? Hindi yung kasalanan kasi na-address na ni Kristo yung kasalanan. Christ, grace is the answer. Are you with me? Nagampanan na ni Kristo. Kanya, ano magdadala sa tao sa kasalanan, sa impyerno? Yung kanyang unbelief. Yung kasalanan kasi inadresa na Kristo eh. Sapagkat His grace through His death on the cross of Calvary is the answer to sin. Naunawaan niyo mga kapatid. Alright. So grace is unmerited favor from God. It is a gift. Letter B, grace is what God extends to sinful men. Without the grace of God, no one can be saved. Letter C, grace is what Christ did for man at Calvary. Parating ang sinasabi ko, my sin for his righteousness his righteousness for my sin. Actually mga kapatid, he traded place with us. He traded places with us. Tayo ang dapat na mapako sa krus, pero si Kristo ang napako for us. Naunawaan niyo mga kapatid? Ang tawag doon grace. Grace is what Christ did for man at Calvary. 2 Corinthians chapter 5. Ano sabi diyan? 2 Corinthians chapter 5, look at verse 16. Sabi rito sa verse 16. Wherefore, henceforth, conclusion, kaya nga, mula ngayon. Wherefore, therefore, henceforth, mula ngayon. No we, no man, after the flesh wala na tayong nakikilalang tao after the flesh. Diniscuss natin yan last Sunday, di ba? Yeah, though we have known Christ after the flesh, ang sinasabi ni Apostle Paul, nakita lang naman natin at naniwala tayo kay Kristo nung siya'y nagkatawang tao. Kasi, kung hindi siya nagkatawang tao, God is a spirit and no man had seen God at any time. Are you with me? Christ is the physical manifestation of the invisible God. Sabi ng Bible, Yet, now, ngayon, henceforth, ngayon, at sa mga darating na panahon, no we Him no more. Hindi na natin siya makikilala saan? Sa flesh. Bakit? Kasi He died, He was buried, and rose again glorified body and He ascended up to heaven. Are you with me? Kanya, hindi na natin siya makikilala mula ngayon sapagkat hindi na siya yung dating Kristong nasa laman. Are you with me? He went up to heaven. Look at verse 17. Therefore, if any man be in Christ, therefore, if any man B, guhitan ninyo yung praise na in Christ. Na kay Kristo. In Christ. Pag sinabing in, loob, labas. In. Loob. In Christ. Na kay Kristo. Alright? So, kung saan si Kristo, kung ano si Kristo, yun tayo. Ano ang mga kapatid? Therefore, if Christ is risen from the grave and with a resurrected body, sinasabi dyan, tayo din is a new creature. Are you with me? New creature, all things are passed away. Behold, how many? All things are become new. Naniniwala ba kayo sa Bible? E eh dapat, paniwalaan mo na nung ikaw ay naligtas, pati ikaw, lahat-lahat sa'yo, binago na ng Panginoong Sokristo. Are you with me? Amen. Look at verse 18. Verse 18. And all things are of God, who hath reconciled us to Himself, by Jesus Christ and had given to us the, the ministry of reconciliation. All things are of God. Sino at ano ang pinanggalingan o sino pinanggalingan ng lahat-lahat ng pagbabago sa ating buhay? Ang Diyos. Sa pamagitan ng ano? Nung nireconcile, reconcile tayo sa Diyos by Jesus Christ. Kanya nga, yung pinag-aaralan nating mystery of Christ, maraming nangyari na mamatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo. Dati tayong kaaway ng Diyos dahilan ng kasalanan, pero tayo ay na-reconciled. Sabi niya, no? Reconciled. Past tense. Reconciled us, tayo, to Himself, God, by Jesus Christ, and not given to us the ministry of reconciliation. Look at verse 19. To wit that God was in Christ, reconciling the world unto himself. O, makinig kayo mga kapatid. Look at me for a while. Baka kasi hindi nyo mapansin. What is sin? Sin brings death. And what is death? Separation. O, tingnan nyo mga kapatid. Verse 19. To wit, God was in Christ. and Diyos ay na kay Kristo. Sila ay, uh, uh, ibig sabihin, ay uh, uh, parehas na gumanap. Ano ang ginanap nila? Reconciling the world unto Himself. Makinig kayo mga kapatid. Kung ang kasalanan nagpahiwalay sa atin sa Diyos, ang biyaya ng Diyos nagpanumbalik sa atin. Ano sabi diyan? Reconciled us. Will reconcile? Reconciled. Past tense. Kanya paniwalaan mo. Kung maniniwala ka kung ano ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, sabi ng Bible, you have been reconciled with God. Sabi diyan, not imputing their trespasses unto them and hath committed unto us the word of reconciliation. Kung ikaw ay mana ng palataya, ang sinasabi lang ng Bible, ikaw ay naipagkasundo na ni Kristo sa Diyos at ano sabi doon? Not imputing what? their trespasses unto them. Ang ating kasalanan, iniiwalay na ng Diyos sa atin. Are you with me? Not imputing. Pag sinabing imputing, ibinalot, idinamit. Hindi na nakabalot sa atin ang ating kasalanan. Wala na. Ano sabi doon? Their trespasses unto us, tayong tinutukoy dyan, and hath reconciled unto us what? The ministry or the word of reconciliation. Kanya nga makita niya mga kapatid, kung tayo ay naligtas, tayo rin lang ang makapagpapahayag ng kaligtasan. Kasi naranasan natin. Are you with me? Kaya dapat maunawaan natin to. Look at verse 20. Now then, we are the ambassadors for Christ as though God did beseech you, we pray you in Christ's stead, be ye reconciled with God. Verse 21, for he hath made him to be sin for us who knew no sin that we might be made what? The righteousness of God in him. Parati yung tatandaan, my sin for his righteousness. His righteousness for our sins. Ano sabi diyan? Who hath made Christ. God the Father made Christ to be sin for us. Para magkatanggayin uh, uh, ang kasalanan ng buong salibutan sa kanyang katawan. Who knew no sin. Perfect, righteous, holy. Who knew no sin. Ano sabi diyan? that we might be made the righteousness of God in him Amen. my sin for his righteousness his righteousness for my sin kanya ang tanong anong kasalanan ang pinag-uusapan natin anong kasalanan ang pinag-uusapan natin solved na ba yung kasalanan natin Solve na. Doon pa sa Garden Ang dapat lang natin gawin, manampalataya at panampalataya natin. Natapos na, ginampanan ng Panginoon su so Kristo. Are you with me? Yes. Faith ang tawag po doon. Maliwanag po ba mga kapatid? Yes. All right. Tanong, what is faith? Kanina pa natin pinag-uusapan, sin, is the cause. Grace is the answer or the solution. What is faith? Maganda tanong yan. What is faith? Faith is the means. Faith is the access of the sinful man to that eternal salvation. Faith is the means of salvation under that makikita natin meron tinatawag na by faith under letter a uh, number 1 what is faith faith is the access to that eternal salvation. Faith is the means or uh, uh, the access to salvation. By faith, refers to the plan of God for the Old Testament saints. Ano Kanya nga, i-define muna natin what is faith. Look at Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Look at verse 1. Ano ang definition ng faith? Now faith is what? The substance. Pag sinabing substance, tangible. Substance of things, hope, Four. Pag sinabing hope, nasa iyo na, wala pa. Kung nasa iyo na, hindi na pag-asa yun. Kanya pag-asa, kasi wala pa. Pero, pagka pananampalataya ang pinag-usapan, wala pa sa iyo, parang hawak mo na. Alright? So, faith is the substance of things hoped for, the evidence. Pag sinabing evidence, Legal term yan. Evidence of things, not sin. Evidence of things, not sin. Nakita mo ba ang hangin? Hindi. Pero, alam natin na merong hangin sapagkat merong evidence. Tingnan nyo, pagkat tinamaan ng hangin, yung mga nakahang dyan sa wall, gumagalaw. right? So, ang faith daw, may dalawang bagay. Ano yung dalawang bagay na uh, makikita natin sa pananapalataya? It has substance and it has evidence. It has substance and it has evidence. Tanong, what are those two things? What are the substance and the evidence of faith? Akiplas nga yung Romans 10.17. Iko-connect nyo lang ha, ah, sa Romans chapter, ah, sa Hebrews 11.1. Iko-connect nyo lang yung so then, faith cometh by hearing. Hearing what? By the word of God. Tanong, kung ang faith ay merong substance at merong evidence, substance at evidence, ano yung substance at evidence ng pananampalataya? Sabi sa verse 17 ng Romans chapter 10. Ano yon? The Word of God. Kasi kung walang Bible, eh di wala tayong substance. Wala tayong evidence. Ito ang nagsasabi eh. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya nga, ang pananampalataya natin, dapat nakabatay sa salita ng Diyos. Alright? Kanya mapapansin ninyo, sa Romans chapter 11, ay uh, uh, dahil na pag-usapan na natin yung uh, Galatians chapter 3, what is the purpose of the law? Naalala nyo? What is the purpose of the law? O, tingnan nyo. Galatians chapter 3, uh, verse uh, 1 and 2. Galatians chapter 3, verses 1 and 2. O verse 2 na lang para mabilis-bilis tayo. Galatians 3, 2. This only would I learn of you. Ito na naman ang gusto kong malaman. Sagutin niyo ako, sabi ni Apostle Paul. Receive the Spirit, capital letter S, Holy Spirit. Sinasabi lang ni Apostle Paul, kailan nyo ba tinanggap ang banal na Espiritu? At sa paanong paraan? Receive the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith. Dalawa lang naman yan eh. Sabi doon, by the works of the law Old Testament and sa period ng dispensation of the grace of God, hearing of faith. Oh, kanya makikita natin na uh, may purpose ang law. Napag-aralan natin yan, two Sundays. Ano ang purpose ng law during the Old Testament? Talagang meron siya. Kanya makikita natin, Hebrews chapter 11. Balik tayo sa Hebrews chapter 11. Anong sabi diyan? For by it, by it what? By faith, the elders obtain a good report. Yung elders na tinutukoy, yung mga fathers in the faith. O, tignan ninyo. Look at verse 4. By faith, by faith who? Abel. What did Abel, uh, Abel uh, uh, do? Sabi diyan, he offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Yung bang pananampalataya ng Old Testament saints, may ginawa o walang ginawa? By faith, Abel offered. Gawa o hindi gawa? Ano yung ginawa niya? Sabi ng Bible, he offered a more excellent sacrifice than Cain. Bakit? Ano ba ang utos sa kanila noon? Na sila ay mag-o-offer ng alay sa Panginoon na mayroong dugo. Are you with me? Ang inalay ni uh, uh, Cain, e eh bunga ng kanyang mga pananim. May dugo ba yung prutas at uh, gulay? Wala. Ano ang inalay ni Abel? Yung uh, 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 kanyang uh, tupan o mga hayop na inaalagaan niya, pinatay niya yon. Mayroon dugo. Kanya makikita natin sino ang sumunod sa utos ng Panginoon, si Abel. Sapagkat nung panahon nila, meron silang alam na dapat gawin. Are you with me? Alright, sabi rito, uh, verse 5, By faith, ino. Ano naman ang ginawa ni Enoch? Uh, sabi ng Bible, he was translated that he should not see death and was not found. So, siya, hindi nakaranas ng kamatayan. Pero, pakiguhitan nyo to. Because God had translated him sapagkat inagaw siya ng Panginoon. Look at this. For before his translation, bago siya agawin ng Panginoon at hindi makaranas ng kamatayan, ano sabi doon? He had this testimony. Meron siyang naipakita, meron siyang nagawa, na ano? Na kanyang nabigyan ng kaluguran ng Panginoon. Kung ano yon, eh yun yung pinagagawa sa kanya ng Panginoon nung panahon niya. Naunawaan niya mga kapatid. Alright, look at uh, uh, verse 7. By faith, Noah, what did Noah do? Sabi ng Bible, Being one of God of the things not seen as yet, move with fear. Gumawa. Gumawa ng may pagkatakot. Sabi diyan, prepared an ark to the saving of his house. Paano na naligtas si uh, Noah at ang kanyang pamilya? Because he obeyed God. Noah, build me an ark. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya kung babasahin niyo ang buong Hebrews chapter 11, lahat ng mga Old Testament saints, yung kanilang pananampalataya ay gumawa ayon sa inuutos sa kanila ng Panginoon. Look at Abraham. Verse 8, By faith, Abraham, when he was called, anong pinagagawa sa kanya? to go out into a place which he should uh, after receive an inheritance. Ano ginawa dyan? obey Pinala, pinaaalis siya sa kanyang bayan sa Heran para pumunta sa Kanaan. Sumunod ba si Abraham? Oh yes, kanya yung pananampalataya nila, sabi doon, by faith ay mayroong kinalaman sa inuutos sa kanila Specifically, sa kanilang kanya-kanyang kapanahunan. Unawaan niyo mga kapatid? Alright. So, uh, maging si Sarah. Basahin niyo. Yung by faith, according to our outline, ay para sa mga Old Testament saints before the death of Christ. Pero sa panahon natin ngayon, it's through faith. Pag sinabing through faith, it is by grace. O, tingnan nyo, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Ang sabi sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, For by grace are you saved through faith. Kanina, by grace. Faith. Yung by faith, meron silang ginawa na ipinag-uuto sa kanila ng Panginoon nung kanilang uh, kanya-kanyang Pero sabi rito sa atin ngayon, sa panahon ng dispensation of grace, for by grace, are you saved through faith? Through faith. Not of yourselves. Wala sa ating Wala sa ating sarili. It is the gift of God. Wala kang gagawin. Wala kang ginawa. Ito ay regalo ng Diyos. Kanya yung grace at saka yung gift, sabi ko kanina, ay synonymous. Look at verse 9. Not of works. Ang kaligtasan ay hindi sa magitan. Ng Anong pagkakaiba ng Old Testament? Old Testament saints, meron talaga silang gagawin na ipinag-uutos ng Panginoon sa kanila. Pero sa atin, wala tayong ang gagawing anuman. Ang sabi lang ng Panginoon, sumampalataya tayo. Sumampalataya saan? Sa ginawa ni Kristo para sa atin. Kanya nga, ano ang magdadala sa atin sa ating kasalanan? Ah, sa impyerno? Hindi yung ating kasalanan, kundi yung kawalan ng pananampalataya sa sinabi ni Kristo na It is finished. Ginampanan ko na, I died, I was buried, and rose again the third day according to the scriptures. Kanya, faith is not work. Nabasa na natin sa Romans chapter 4, verse 4 to 5. O Galatians chapter 3, verse 26. Galatians chapter 3, verse 26. Faith is not work. Galatians 3.26 Sabi diyan, For we are all children of God. Sa paanong paraan? By, By works. By faith. By faith in Christ, in Christ Jesus. Kaya nga sabi ko sa inyo, in Christ, na kay Kristo. Kasama ni Cristo. Look at verse 27. For as many of you as have been baptized into Christ have what? Put on Christ. Christ who knew no sin. So yan ang talagang katangian ng ng Cristo. Wala siyang uh, kasalanan. Kanya nga, our sin for His righteousness we put on Christ verse 28 there is neither Jew nor Greek there is neither bond nor free there is neither male or female for you are all one in Christ look at verse 29 and if you be Christ then you are Abraham seed and what heirs according to the promise. Kanya nga dito rin napag-aralan natin, 'di ba, sa Galatians chapter 3. Ano nauna? una, yung pangako kay Abraham o yung batas? Ano yung nauna? 'Di ba nauna yung pangako kay Abraham? Nung pangakuan si Abraham, ilang taon ang lumipas? 400 30 years. Nandiyan niya yan sa Galatians chapter 3. So, sabi ng Bible, sabi ni Paul, ni Paul, yung batas na dumating after 430 years, hindi masusupersede yung pangako. Kanya ang kaligtasan, hindi sa pamagitan ng gawa, kundi sa pamagitan ng pangako. You are uh, uh Abraham's seed and heirs according to promise. Kaya makikita natin sa New Testament, eh, the law, the purpose of the law, had been done away. Ano po? Because it is by grace. Are you with me? Are you with me? All right. Look at letter C. Faith is believing God at His word. So, uulitin ko lang yung Hebrews 11 na sabi doon, ang faith ay merong substance at merong evidence. Ano yung substance and evidence ng faith? The Word of God. Alright. Tuloyin na lang natin to Malapit na lang naman. Dalawang puntos na lang. Alright. So, uh, uh, what is sin? Sin is the cause. Then, grace. What is grace? Grace is the answer or the solution to man's problem which is sin. And then what is faith? Faith is the means. It is the access to eternal salvation. Now, mahalaga 'tong pag-aaralan natin sa susunod na puntos, yung what is repentance. What is repentance? by definition, repentance is the acknowledging of the truth. Buksan ninyo ang in inyong Bible. 2 Timothy chapter 2 verses 25 to 26. Ito maiklim po uh, ano lang to, uh, pag-aaral lang to. Alam niyo mga kapatid, ang repentance hindi dinil ni Apostle Paul thoroughly sa kanyang uh, uh, epistles. Bakit? Sapagkat ang repentance e eh, uh, uh, ano po yan eh? Uh, pag ikaw ay sumampalataya sa Panginoon Kristo, in a sense, nagrepent ka na rin. Alright? O, tingnan ninyo. 2 Timothy chapter 2, verse 25. Sabi dyan, in meekness, instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them what? Repentance. Repentance to what? To the acknowledging of the truth. Kung si Pablo ang tatanungin mo, ang repentance sa kanya is the acknowledging of the truth. Pananampalataya. Ano yung na natin sa kay Kristo? Yung katotohanan ng ginawa ni Kristo sa cross of Calvary. Are you with me? Yung repentance na turning away from sin is not what the Apostle Paul is talking about. Bakit po? Sapagat ang sabi dyan sa verse 26, that they may recover themselves out of the snare of the devil who are taken captive by him at his will. Tatanungin ko kayo, ang isang makasalanan, pag-aari nino, ng Diablo. Yung bang sinasabi rito na to recover themselves from the snare sa pag-aari at control ng Diablo is turning away from sin or acknowledging the truth. It is the acknowledging of the truth. Ano yung dapat nating tanggapin? Na tayo makasalanan, hindi nating kayang iligtas ang ating sarili, si Kristo ang tagapagligtas. Kasi kung ang pagkaunawa ng tao sa repentance is turning away from sin, mga kapatid, that is something that you can do. E kung ikaw pala ay maliligtas by turning away from sin, eh anong silbi ng ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo? Magsisi ka lang pala, maliligtas ka na. Are you with me? Hindi po yun ang kaligtasan tinutukoy ni Apostle Paul dyan. Are you with me? O balik tayo. So sabi dyan, what is repentance? Repentance is the acknowledging of the truth. First point, repentance unto salvation is not work. Na huwag niyo ako ma-misinterpret mga kapatid. Naniniwala ako sa repentance. Pero ang repentance na pinaniniwalaan natin ayon sa Biblia is not work. Bakit? Sapagkat uh, uh by definition, acknowledging of the truth it is A change of mind. First usage of the word will tell us many information. Sapagkat ang unang gamit ng repentance or repent ay uh, sa Genesis chapter 6. O tingnan ninyo, Genesis chapter 6 verses 5 to 7. Ano sabi diyan? And God saw that the wickedness of man was great in the earth and that every imagination of the thoughts of his heart was what only evil continually kanya nga nagalit ang Diyos ano po and it repented the Lord so ano sabi diyan the Lord repented and it repented the Lord that he made man on the earth and it grieved him at his heart. Verse 6 will tell you what is repentance. Is, does God have sin? Has sin? Wala. So, ano repentance ang sinasabi dito na attributed sa Diyos? And God repented. Sabi dyan sa verse 6, it grieved him at his heart. So, yung repentance is a what? Is a sorrow in the heart. Pagkalungkot. Alright? Nalungkot siya. Bakit? Bakit nagkaganon ang tao? Na ang tao tumalikod sa kanya at pinili ang kasalanan. Look at verse 7. And the Lord said, I will destroy man from whom I have created from the face of the earth, both man and beast and creeping thing, and uh, the fowls of the air, for it repentant me that I have made them. So makikita natin, yung repentance na attributed sa Panginoon is a change of mind. He changed His mind toward men. Naunawaan niyo po mga kapatid. Letter B. Repentance and faith are two sides of The same coin. Both are not works. Alright. Ano ba ang pinakamalaking coin natin ngayon? 20 pesos. Okay. So, sabi ko dyan, repentance and faith are two sides. Magkabilang side ng iisang coin. Alright. So, ano kaya kung meron kayong 20 pesos na sino nakalagay doon sa 20 pesos natin? Sino yun? Anong figure na kalagay doon? Meron ba kayo dyan? O yan, tingnan nyo. Tingnan nyo. Kasi, puro isang libo ata ang mga pera nyo. Alright. Sino nakalagay kalagay dyan? Oh, pera mo ko yan. Pera mo ko yan. Right. Nakalagay dito, Manuel Quezon, 20 pesos. Okay? Ano kaya, pagkatingin mo ganyan, tapos pagtingin mo doon sa likod, in God we trust. Hindi yung ganito. Ano ba, ano, ano ba to? Parang, parang bulaklak ito eh, no? So, tama yung harap, Pilipinas, pagdating to sa likod, in God we trust. Ba, pinagsama ang, Pilipi ang pera ng Pilipino at saka pera ng Amerika. Aba, maganda kung merong ganon. Pero tatanggapin ba sa banko yon? Hindi. Kasi magkaiba. Are you with me? Faith, tapos sa likod, repentance. Kung yung faith without works, tapos yung repentance is turning away from sin, which is work. Aba, mga kapatid, magkontra. Okay. Nang unuan ninyo? Yeah. Magkontra. Yeah. Hindi po pwede. Kanya para magsama yung faith and repentance unto salvation, yung repentance is not turning away from sin. Tanong ko ka sa inyo, ilan sa inyo ang talagang nagawa ninyong tumalikod sa lahat ng inyong kasalanan. Lahat, ah? Tumalikod sa lahat ng kasalanan. O, oh, ito sasabihin ko. Kung nagawa mo man yon, kung kailan mo man natalikuran, lahat ng kasalanan mo. Tanong, nagkakasala ka pa ba ngayon? O, di hindi ka nakatalikod. Kasi kung tinalikuran mo na, iniwanan mo na, dapat wala na yun eh. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya, hanggang kailang katatalikod sa kasalanan para magtamo ka ng kaligtasan, hindi nga pinagkatiwala sa atin ng Panginoon yun mga kapatid eh. Kanya nga kung gusto nilang magsisi, magsisi sila hanggang buhay nila. Are you with me? Kasi hindi inuutos ni Pablo. May utos ba si Pablo na magsisi kayo para maligtas? Ang sinasabi lang, sumampalataya tayo sa tapos na na sakripisyo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Are you with me? Kanya ko may, may repentance man na makikita tayo sa New Testament, it has nothing to do with turning away from sin. Sapagkat yung turning away from sin is works. Are you with me? It is works. All right. Letter C. Repentance is not turning from all your sins. Bakit po? O tingnan natin kung paano ginagamit yung salitang repentance sa uh, Bible. Okay? Uh Exodus 13:17. Exodus chapter 13 and verse 17. Ano sabi sa Exodus 13:17? And it came to pass when Pharaoh had let the people go that God led them the, the Israelites not through the way of the land of the Philistines al, although that was near for God said lest peradventure the people repent when they see war and they return to Egypt. Yung bang repent dyan na tumutukoy sa Israel, nagagawin gagawin nila kung dadaan sila by way of Philistines, is repentance from sin or a change of mind. Kasi baka magbagong isip nila kasi pag dumaan sila sa Philistines, may gera dun eh. eh sila ba ay handang makipaggera? Eh 400 years silang alipin sa Egypto, anong trabaho nila? magsasaka. Oh, uh, brick makers. Are you with me? Ni hindi sila mananandata. Kanya nga, pagka nila yung gera sa way of Philistines, eh magbago sila ng isip at sila ay ano, bumalik sa Egypto. So, hindi pagtalikod sa kasalanan. Are you with me? A change of mind. Hindi lamang yon. Matthew chapter 21. Tingnan nyo, Matthew 21. Kasi akala ng maraming mga, mga ngaral, akala ng mga taong naturuan, basta lang naturuan, di nag-examine ng Bible. Akala, pagka meron salitang repentance, eh, kasalanan kaagad ang tinutukoy. Tingnan nyo sa Matthew chapter 21. And verse 28. Ano sabi sa 21-28? Book of Matthew. Ano sabi diyan? Matthew 21, verse 28. But what think ye? A certain man had two sons. Meron daw isang uh, tatay na meron dalawang anak na lalaki. And he came to the first and said, Son, go to work today in my vineyard. Verse 29. He answered and said, I will not But afterward, he what? He repented and went. Ano yung repented doon? Pagtalikod sa kasalanan? Hindi. Nung una sinabihan siya na magpunta sa uh, uh, farm, eh, ayaw niya. Pero bandang huli, nagbago siya ng isip. At ngayon ay pupunta na siya. It is a what? Not at not ano turning away from sin Sapagat sabi ko nga mga kapatid kung ikaw ay tatalikod sa iyong kasalanan siguro to some of uh, from some of your sins but not from all your sins bakit ilang ba ang dapat mapatawad na kasalanan lahat edi eh, saan ka tatalikod sa lahat ng kasalanan meron na ba nakagawa nun? Point letter D. Repentance is never a requirement to be saved in the dispensation of the grace of God. Tayo ay nasa dispensation of the grace of God. Parenthetical dispensation. Ibig sabihin, tayo po ay pansamantalang ina-interrupt ang programa ng Diyos para sa Israel. Ang repentance has something to do with the dealing of God for Israel but not for the body of Christ. Kanya in the dispensation of the grace of God, repentance is not a requirement unto salvation. Tingnan po ninyo. Hebrews chapter 6, 1 and 2. Sinabi ko na sa inyo na yung Hebrews, kung yan ay sinulat para sa lahat ng mga tao, iba ang pangalan niyan. Pero sabi dito, Hebrews 1, uh, chapter 6, 1 and 2. Therefore, living what? The principles of the doctrine of Christ. Let us go on unto perfection, not laying again The what? Foundation of repentance from dead works and faith toward God. Ano yung tatalikuran nila? Ano yung uh, babaguhin nila sa kanilang uh, uh, pamumuhay? Sabi ng Bible, the principles of the doctrine of Christ, teaching yan, has something to do with mindset. Let us go on unto perfection. Pero yung perfection dyan ay uh, uh, sinasabi ba na pagtalikod sa kasalanan? Tingnan natin. Sabi dito, Not laying again the foundation of repentance. What kind of work? Dead works. Kanya makatalikod ka man sa kasalanan mo, sabi dito sa Hebrews chapter 6, It is a dead work. Ano sabi doon? lahat yun kakalimutan natin at ang sabi ng Bible, tayo ay magsisimula na ano? Sumampalataya toward Amen. God. So makita natin, kung i-coconnect natin ang repentance sa faith, it has nothing to do with works. It is not a requirement. Naunawaan niyo mga kapatid. O, Acts chapter 11 and verse 16. Acts chapter 11 and verse 16. Si Apostle Paul ang nagpe-preach dito. Acts chapter 11 and verse uh, uh 18. Acts 11 uh 18. Ano sabi niya? Now they which were scattered abroad, ay hindi, verse 19 pala yan eh. Uh, verse 18. When they heard these things, they held their peace and glorified God, saying, Then hath God also to the Gentiles granted repentance unto life. Are you with me? So makikita natin, yung repentance dyan ay pananampalataya na nakita sa mga hintil. No sila ay sumampalataya sa Panginoon. All right. Verse uh, 17. Uh, uh, chapter 17 verse 22 to 31. Preaching ni uh, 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 Peter uh, preaching ni Paul verse, uh, chapter 17. Uh, 17 verse 22. Ano sabi diyan? 17 verse at 22 Then Paul stood in the midst of uh, Mars Hill and said Ye men of Athens I perceive that in all things you are too superstitious bakit sapagkat sabi sa verse 23 for as I passed by and beheld your devotions I found an altar with this inscription. Merong isang altar, merong isang statue to the unknown God, whom therefore you ignorantly worship, Him declare I unto you. Tingnan natin. Verse uh, 31. Verse 31. Jump na lang tayo, no? from verse 22 to 31 para for the sake of time because he had appointed a day in which he will judge the world in righteousness by that man whom he had ordained wherefore he had given assurance unto all men in that he raised him from the dead all right so makikita natin mga kapatid Meron dito makikita tayo na uh, yung repentance na tinutukoy dito sa Acts chapter 17 ay pagbabago ng isip nila toward that uh, idolatry to the unknown god na kung saan si Paul ay nag-preach at inintroduce nila uh, inintroduce niya sa kanila ang Panginoong Heso Kristo. So from Uh, believing from uh, uh, idols to believing uh, the true God. Are you with me? Yes. All right. So uh, Romans chapter 2 and verse 4. Romans chapter 2 and verse 4. Maraming mga verses dyan. Titignan ko lang yung oras. Medyo mahaba-haba na tayo. Romans chapter 2 and verse 4. Ano sabi sa Romans chapter 2 and verse uh, 4? Or despises thou the riches of his goodness and forbearance and longsuffering, knowing that the goodness of God leadeth thee to? Anong ibig sabihin ng repentance dyan? Na pag nakilala natin ang Panginoon, na siya'y napakabuti, tayo ay magbabago ng pag-iisip patungkol sa kung paano tayo uh, makikis... Maki, ma, ma, uh, uh, mamumuhay sa kanyang harapan. Naunawaan natin, mga kapatid. It has nothing to do with turning away from sin. It all began with a change of mind. Kanya, para maging part of the same coin, faith, repentance... Faith without works, repentance without works. Kasi kung ito without works, ito works sa kabila. Aba eh mga kapatid, yan yung sinasabi kong bariya na dito, Manuel L. Quezon, tapos sa likod, in God we trust. Aba eh, pwedeng souvenir, pero hindi pwedeng makabili. Are you with me? Because your coin has no value. Last point, last point. What is sin? Sin is the cause. What is grace? Grace is the solution. What is faith? Faith is the means or the access unto salvation. What is uh, uh, faith? Faith is the means. You know? What is repentance? Repentance is the acknowledging of the truth. Fifth question: what is eternal life? eternal life is the result of the gospel of Christ. Kasi walang ebanghelyo, walang uh, uh, mabuting balita patungkol sa ginawa ng Panginoon sa so Kristo, His work on the cross, there will be no eternal life. Salvation is the act of Christ for what? Mankind. Not the other way around. Hindi kung ano ang magagawa natin sa Diyos kundi kung ano ang ginawa ng Diyos para sa atin. Colossians chapter 2 verse 13 to 14. Colossians chapter 2 verse 13 to 14. Ano sabi diyan? And you being dead in your sins and the uncircumcision of Your flesh hath he what Quicken, made alive together with him having forgiven you how many all, all of your trespasses pagsirabing all past present and future kanya ka hindi ka na hihingi ng kapatawaran sa Diyos eh sa sampalatayanan mo lang na pinatawad niya na lahat ng kasalanan mo when he nailed it to the cross. Are you with me? Sabi diyan, he quickened you. Hindi will quicken. He quickened you together with him having forgiven you all trespasses. Look at verse 14. Blotting out the handwriting of the ordinances that was against us. Kung may, may, mayroon mga uh, galit ang Diyos sa atin, sabi ng Bible, lahat yon blotted out, which was contrary to us, lahat yon laban sa atin, and took it out of the way. Inalis, binura, sabi ng Bible, nailing it to the to His cross. Nailing it to His cross. Ephesians 1, 7 and 12. Actually, ito yung quote ko kanina umaga. Ephesians 1, verse 7. Ano sabi diyan? In whom we have redemption. Through His what? Through His blood. The forgiveness of sins according to the riches of His grace. Verse 12. That we should be to the praise of His glory, who first what? Trusted in Christ. Yung sinabi kong kung ikaw ay sumampalataya kay Kristo, nagsisi ka na rin. Kasi nga, nung ikaw ay hindi pa nakakaunawa ng salita ng Diyos, anong pagkaunawa natin sa kaligtasan? Umanib na relihiyon, magpabautismo, gumawa ng mabuting gawa. Lahat yon nung marinig natin ang salita ng Diyos, inalis natin sa ating isipan, pinalitan natin ng kung ano sinasabi ng Bible, kanya, nung tayo'y nagbago ng pag-iisip, that is repentance to the acknowledging of the truth. Made it equal with faith. Kanya, pag ikaw'y sumampalataya, parang nagsisi ka na rin sa maling pangunawa. Maling pagkakilala sa Diyos, maling pagkakilala sa iyong sarili. Kasi ang tao nag-aakala na kaya niya maligtas ang kanyang sarili. Hindi naman eh. Are you with me? Letter B. Salvation is not what we can do to earn it. Salvation is not by works. Nabasa na natin yan. Ephesians 2, 8 and 9. Titus chapter 3, verse 5 to 7. Last point, letter C. Salvation is a divine promise to them who would believe in the finished cross work of Christ at Calvary. Finished work of redemption. Nabasa na natin ang 1 Corinthians 15 of, of, of 1 to 4. Uh, Colossians 1:14. Tingnan natin, Colossians uh, chapter uh, 1 and verse 14. Kung nabasa na buwan natin yan. First Corinthians 1:14. In whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sins. 20 to 22. And having made peace through His blood, of His cross, by Him to reconcile all things unto Himself by Him, I say, whether they be things in earth or things in heaven, and you that were sometime alienated and enemies in your mind by evil works, kanya nga yung repentance ay uh, a change of mind. Sapagkat so dito marami tayong dapat baguhin patungkol sa kung sino ang Diyos, Patungkol sa kung sino ang ating sarili. Uh, yet now, hath he reconciled, verse 22, in the body of his flesh, through death, to present you holy and unblameable, unreprovable, in his sight. Tatlo yan. Unblameable, wala nang uh, uh, blame, sabi doon, unreprovable, hindi na pwedeng uh, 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 i-reprove at ang sabi doon, holy in his sight. Romans 3.22, dito nabasa na natin, Galatians chapter 2 and verse 16. Mga kapatid, simple lang po, hindi pa yung toro uh, na pag-aaral ng what is uh, the doctrine of eternal salvation. Kaya sabi ko, this is just a soteriology 101. Mga kapatid, ito lang po ang dapat na itanim natin sa ating isipan. Walang sino mang tao ang makapagsasabi o makapaghuhusga ng isang tao ay ligtas o hindi. Bakit? Sapagkat ang tao ay, uh, kung sino yung ligtas, siya lang ang makapagsasabi noon batay sa kung ano ang kanyang pinananampalatayanan. Pero meron sinasabi si Apostle Paul, unless you have believe in vain. Bakit? Sapagat ang dapat matanim sa ating isipan, eh kung ano yung ipinangaral ni Apostle Paul. Kanya kung babalikan natin ang ating mga pinag-aralan, ano ba ang paraan ng kaligtasan? Pananampalataya sa ginawa ni Kristo para sa atin doon sa krus ng Kalbaryo. Kanya ang kaligtasan, libre hindi mo na kinakailangan hingin sapagkat ino-offer na ng Panginoong So Kristo. Tatanggapin mo na lang sa pamagitan ng pananampalataya. Ano magdadala sa isang tao sa impyerno? Hindi ang kanyang kasalanan, kundi yung kanyang kawalan ng pananampalataya. Kanya, kung nais po ninyo ng kopya ng lesson natin uh, para ma-review ninyo, ay uh, Uh, you can ask our IT guys ano po para uh, maibigay sa inyo. Tayo po ay uh, magsitayo, tayo po ay manalangin at pagkatapos po ng panalangin ay gampanan natin ang ating uh, uh, Sunday uh, morning uh, worship offerings. Uh, as we have been blessed, consider the need of our church and the giving is always motivated by love and it is voluntary. Tayo po isang daling manalangin. Ang maraming maraming salamat po. Thank you po sapagkat uh, ginabayan mo kami sa pag-aaral ng iyong salita concerning the doctrine of eternal salvation. Lord, uh, salamat po sa iyong salita. Maari po ang uh, tao at ang tradisyon at ang turo ng relihiyon ay uh, uh Mag, magbigay ng uh, kalituhan sa amin, but not your word. Salamat po sa iyong salita na maliwanag namin na pag-aralan, kahit kung meron man po dito sa aming kalagitnaan, na hindi pa nakatitiyak ng kaligtasan, kung saan siya patutungo sa kaling dumating sa kanya, ang oras ng kanyang kamatayan. Dalangin ko po, kayo ang magbigay ng pagkaunawa sa kanya, na kanyang tanggapin at panampalatayanan ang ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo para sa kabayaran ng kasalanan ng sanlibutan. Hindi namin kinakailangan magmakaawa sapagkat ito ay regalo mo na ipinagkakaloob sa sino man na handang sumampalataya sa Panginoong Yeso Kristo. So Lord, dalangin ko po, mangusap ka sa bawat isa, ito po ang hiling sa so pangalan ni Kristo Jesus. Amen. And may God bless you as you give.